Wow, dami. Susunod talaga dito. Hindi na uubos. Hoy, akit mo pa iyo. Okay guys, dito naman tayo sa Lanzones Farm. Wow, ito yung ano, Diko. Oh, wow. Di ba yan? Di ba, Peng? Diko? Doko. Ay, Doko pala. Doko. Doko. Ay, kadami oh. Ay, ang dami oh. Yun o, kalalaki. Ayun oh, Kuya Green. Hilaw-hilaw pa yung tayo. Saan? Nasaan saan? Na yun daw. Nagraram tayo. Yes! Takbo! Ala, yun oh, hinog oh. Ang dami. Magkano daw yan? Ang tanong. Kaya tanong niya kasi kung magkano daw ngayon. Ala, ito oh, kababa! Ay! Wow! Ah! Hindi mo napitasin. Wow! Yun pa oh, marami. Guys, look. Ala, yun pa oh. Alay! Ala, ito oh. Yan ang isang piraso. Ha, dapat yan akyatin kasi maglagas yan. Yun. Pinitas na Ang ni daw Guy. mga pitasin. Ala, wag daw yan. Hindi daw yan. Ay, tayo, padimanda nyo na ito. Isa lang naman to. Oh, tikman lang kung matamis. Pabarangay na yan, guys. Ay, doon pala sa kabila. Iba pala may-ari na yan, guys. Uy, sinong nagturo dito? Kuya Allen. Hindi ako. Yan. Nakabasol tayo. Narong turn tayo, guys. Pasensya na lang po. Kamarit kami ng pasok ng pakuran. Tikmangar natin yung kuwan eh. Oh, ilog na. Ayan ang lansunan. Mali pala yun sa atin. Yan. Ba't paparin na kayo lahat? Ako na siya pa yung ilog dyan, oh. Ay, yan dito po, hindi doon. Nag-ilog din doon, oh. Yung kasama si Igor. Ayun na, si doon niya ligaya na. Di mga tayo sa mga marami din, oh. Oh, marami daw doon. Saan? Ano ba naman kayo? Tabo yung agini. Ay, ang ganda na kayo! Hoy! Dito ba ako sa abog yung isang kamubos yan. Atalian yung timba, tapos yung nakatawag sa Saan talaga guys kaigay? La, yun oh, la kayo. Kung naman lang tabar. Kuya, kumala ka, bugbut ka paguyan. Ha? Oh? Mas marami doon. Ha? Nakataas to. Oh. Wala ang lanson eh. Ano po to? Native, no? Dabaw yan, kalalaki oh. At tatlong klase rin pala yan. May dabaw din. Ang dami rin ko no. Pre-taste daw, oh, pre-taste. Okay? Ano to, dabaw? Hindi kasi namin alam yung lasa ng lansunis. Ano to, yung native? Ito, makapal. Mag-akyat. Ay, ito, native. Ito pala. Native. Itong masarap native yata eh. Native. Pagkatin mo na Mr. J. Ano? Akyat talian. Pag nahulog ka, hindi Talian ka yung timba. Oh, hindi kaya yun. Pero ang dami bunga. Takbo naman tayo doon. Sa sobrang dami guys, hindi natin alam kung kung ganda. Sa sobrang dami din natin alam kung saan tayo kukuha. Talagang mabubusog ka na lang sa. Walang tawa. Oh, kataas. Dabaw yan, malalaki.
Oy, Kuya Dan, ay, manggibagi ka mata, mangay parwak ka man marok. Aray ko. Tama na! Tama na, ano na yan, madurog. Hindi oh. Ang kaya mo to di magana. May kakao pa sila dito, guys. Ay, walang laman yan, kuya. Wala to laman. Payat. Itakin mo baga. Paano ito? Sige, Pwedeng balbal. kung may laman, meron eh. Oh, may laman. Oh, buto. Ay, pangit ka. Sira. Tsaka dapat maumbok siya, may linya, may guhit-guhit yan na ganun Ay, yun. di itong sobrang hinog na. Saan? Oh, bulok na. Kasi nyo, hinog ng hinog para matamis. Ay, no, ganda yun. Nilalanggam daw. Hinog na yun. Oh, yung nilalanggam daw, Kuya Manda. Pakugutot ka daw muna sa ano. Si Kuya Manda nilalanggam na. Hinog na. Yung duko ay, mas ano naman yun? Duko. Ano ba ang duko? Kanina. Duko, masarap ang duko eh. Ayun sa sabi nila. Yan ba hindi duko? Dabaw daw kasi Sabaw malalaki. ito, malasin talaga yan pag green, pag dilaw. Pag videoan. Mga. Hintay sa duko, Ang matamis. ganda oh. Wow. Doon daw tayo kay Lukong. Kay Lukong. Kay Lukong. Kataas man yan. Maglipat ka doon, oh! Pa! Hindi, ganun. Baka mahulog. Doon! Hindi yan. Yung tinakbo namin kanina doon, oh! Oo. Oo. Dali. Malay na ako. Thank you. Video. Layo yung mga hinog. Doon, oh! Yung sa tinakbuhan namin kanina. Tatlong unggoy. Na daming ano? Mataas. Oh, bumbo. Wow, nice. Yun, oh. Parang iba yung ano pa. Puro pa yung iba. Pahinugin? Yun, oh. Tinan mo kadami. Saan? Ano? Tali-tali. Ito ang amin. Pili-pili nga. Yun, ano. Dalian mo na nga. Kunin mo na. Isa pa. Marami ito. Mas magdali pang pisto. Oo, isang sanga. Pukanin mo na. maano na yan. Hello, marupok. Matibay yan. Ito na. Yan na. I-equal mo dati. Medyo. Kuya Dan, wait lang baga. Kasi magkura pa. Wow, dami. Kaya mo na abutin yan. Oh, Yung pa sa likod mo, oh. yan o. Oo. Likod mo. Dami. May unggoy, may unggoy. Yun pa. Madami oh. Sinsya na kayo guys, nakaubad na, wala nang damit eh. Pinagpawisan na ng bunggam-bunggam. Yung camera niya daw, yakyat mo. Sure. Nakalambot na ito. Nagaputok na sila oh. Maganda yan. Sabi niyo kanina, ano, wala, hindi kanina to. Hindi, yung Davao nga daw ito. Yan ang pagitan oh. Kahit Davao, kahit ano Pag sobrang Cebu. pag sobrang hinog na pala, pag na Maglagas. galaw mo yung tangkay niya, Maglagas. laglagan na. Hal dito, marami. Talagang makalako, nakangato man. Da. Oh. Hindi ko lang nakita. Napangin mo na.
Ah, may kutsilyo sana para maganda. Wala na, di ba? May nag-gamit kabila. Bakit kaya ako dyan sa likod mo, Dan? Oh, kunin niyo yun, sayang. Wow. Yun, tambling yun. Oh, sayang. Yun. Mabunuwag, guys. Alas 2. Para last dose. Di ba hindi siguro sila makabinta. Hindi silang mag-akyang. Siguro sila dito ah. Kababaw-babaw. Kabila. Akyang ang meron jam. Upyang at bildak. Medyo matamis to. Paano hinog na hinog na? Hinog na kasi. Na, to sayang madurog. Itaya mo na kaya yung timba mo. Bitin ka na kaya. Ayun po, paano mo makuha itong mga to ay? Abot yan. Dami nakatutok. Hindi, dun sa taas. Ay, dun. Hindi rin ang kain. Lapitas mo, laglag ah. Kaya nga, Gawa niyo mga. O talibre. kaya nga nagubad na ako eh. 1 million views. Si Gardo Brisoso. Namitas ng ano, ng lansunes, ng nakahubad. Parang unggoy ah. Ang kata mo yung mag-agaw kay Dan. Okay, ito daw yung abs may mag-agaw. Doon na, sa pitil. Nalalagas. Ang ano pa nga, sinanayin din. Yung tagtugot na yan, may bayad yung Oh, kainin nyo. Saluin daw. Kana. Kahina niyo baga. Nagasalo. Yun. Sige, tagakain lang kami guys. Tagatikim. Nagalas dagating ako, bayo na. Ibusin daman. Bilhin lang kalat ng kilo. Tapos mamaya. Sabi ay kaasin man po kamo. Dalit magpulog ka nga ng nyog. Wala na ang paglagyan. Magpulot pa kayo ng nyog. Durubag talaga tigil mo tiklaro. Ay, kung na tayo pa may babae, baka gusto pa ninyo magbili ng rambutan. Marami kaming rambutan dito. Pilit niya na eh. Na. Magbili kami 10. Okay, mas pak lang. Aray. Yun. Magbili kami pero kayo pagpitas. Kumain mo. Nalaglag ka nga. Wow. Sarap, tamis. Ay, binta natin yan ah. Painggit ka na. Oh, 1 kilo lang. Kadami-dami yung ging pro. Hey! Lagay mo na doon natin yung kargamakan natin. Ang dami pa palang nakatago doon. Kuya Dan, tingin ka dito. Yun, 'di ba? Oh. Buti na lang guys, kasama natin si Gardo. Akin na yung ano. Ito yung sa akin, no? Tagakyat. Si Madonna guys. Tutupos na naman. Magsundan guys. Mangagpay titik abyong ka. Hindi, ito. Agsasaro no titik abyawn. Bongbong sitak. Mapayat lang tong puno ng lansones guys na diretso. Straight body. Talagang pahihirapan yung pero mukha siyang matibay. Hindi katulad ng ano rambutan na ano masanga. Ugat mo sa side. Pailalim. Pag matakan po. Pag stay na po ng ganun. Yo, may freebies na naman, pre-taste. Roma. Doon sila sa duko. Dami na oh. Last na yan. Pangkain lang to guys. Kasi medyo maasim siya, baka hindi natin mabenta. Ito matamis to. Tubo pa lang ang tubo. Tama na muna, baba muna po na. Tamis to.
Ito yung dito? Ito matamis. Yung sobrang, yung hinog na siguro. Yung doon matamis kanina. Bukas to, ilang kon lang to matamis na to. Matamis na ito, tamis siya na bang gatagal, lalo mo yung Eh, oo. Nagapanis mo sa pagkain. Pagpanat na. Yan o. Oh. Aking lahat ito. Sante. Lagay pa yung timba na isa. Opo ma'am, ayun pa oh, meron pa. Dan, be careful. Mas, ano yan? Ay sila ata, din ang tinuha nila oh. Yan lang nila pinitas yan? Pero mas mabait. Na! Natayan. Natanggal sa tangkay niyan, magdilaw na yan. Habang nahinog natamis. Bukas lang yan eh. Bukas yan, magdilaw na yan. Panat mo. Baba ng ano na Lanzones. Baba, sabay edit. Sabay ito na naman. Susunod talaga guys. Oh, Hindi nauubos. Hoy, akit mo pa yung iyo. Yan. Parang tuber lang. Salamat, tuber. Galing. Ganda dito guys, mapuno. Ipilit niyo pa. Pauwi na kami. Yun oh, dami oh. Wow, nice. Ayos lang ah. Guys, may puno rin silang durian dito oh. Kaya lang hilaw pa yung bunga. Yan. Ganito palang puno niya. Akala ko ang puno niya parang kwan. Yung langka, yung dahon niya. Magkano daw ang kilo? 70 ang kilo? Per kilo sila dito guys, hindi per bundle. Hindi, walang per bundle? 70 ang kilo. Yung 2 kilo ay 140. Plus, yung 3 kilo, 210. Hindi naman yung matara na yan. Mas sa akin. Butas na. Nabutas na, dublin. Babatan niya. Native pala guys na Lanzones at Davao, 60 pesos. Itong duko ay 80 pesos. Diba, parehas lang naman sila. Basta yun lang po kay kuya pa lang may bayad. Hey guys, kapid muna tayo at inantok ng ating driver. Hindi na kaya. Pangpagising daw. Grabe, nakakapagod at nakakaantok tong maghapon na to guys, yung araw na to. Pero worth it naman. Gano'n sila kuya, ano? Wala pa, andun nga, inintuan mo namin kanina. Bakit siya? Naginto man sila, nagtanggal sila ng mga helmet. Di ba kami binili lang? Kung may binili lang. Oh, kuya, sa'yo rin to. Isa. Sige, ano ay? Okay. May kung ano na yan, oh? Hindi kayo magkape? Wala, sa may pinto! Meron pa? Dito sa may pinto! Tubigan namin! Lalim ko ba? Kape sa tabing kalsada. Nantok guys ang ating driver. Kailangan magkape. Lapit na tayo sa boundary ng Occidental at ano? Ayan. Malaking kahoy dyan. Labas muna tayo, tayo natin ang mga kasama natin. Yay! Finally! Tanaw na natin ang Oksi. Dagis
Alin guys, kabilis. Hindi na namin inabot. Tamang pagtayo ng daan yung mga motor, visit. Wiwi! Oo, ka na mo mga ginay. Wiwi! Wiwi! Hindi mo katabi. Nagsagili ka. Si Kuya Allen, hindi namin maabutan. Araw nga pa yung nakita natin. Kalaki-laki. Oo, araw yun. Sigurado si auntie umuwi dito. Ano mga tita? Kailangan ng energy? Kailangan ng cigarettes? Rambutan pa din? Uwe. Wala man tayong Tay? dala.